Guys, mainit na yung ating mantika. Iuna nating igisa po ay yung luya. Kapag nag-brown na po konti yung ating luya, saka naman natin i-next yung ating bawang at sibuyas. Yung ating sibuyas. Next naman natin guys, yung ating pugita. Isa na natin siya. Ngayon, next naman po natin ilagay yung ating toyo. Lagyan din po natin ng paminta at magic sarap. Then, halo-halo. Ayan,
Ayan. So, nalagyan na natin siya ng guys, toyo. Next naman po natin ilagay yung ating suka. Para, ayan, makasingaw na po siya. Siyempre, hindi mawawala yung ating siling green. So, ganyan lang kadali guys, lutuin yung ating adobong pugita. At, maya-maya konti, kakain na po tayo. Malapit na maluto yung ating adobong pugita. Ang next naman po natin ilalagay ay yung ating oyster sauce. Yan po yung magpapasarap po sa ating adobo. So, let's eat na guys. Luto na po. Thank you.